Hello guys, this is Jen again, your vloggers for makeup ideas. Today's vlog, ayan guys, so alam ko na nag-e-enjoy naman kayo sa aking video. Pasensya na kung medyo mahaba-haba dahil tinatry ko naman talagang paiksihin, pero ganun talaga mahaba guys. So since I'm a new beginner for makeup vlog. Ang lahat ng mga vlogs ko guys ay pinapanood nyo at nag-e-enjoy kayo. Sorry kung medyo medyo walang sound. Ayan. So gagawan ko ng paraan. Charot. So ayan. So ang ating i-vlog for today is the Blackening Shampoo. Ayan, gagawa tayo ng review for eyebrows. Ayan, nagawa ko na siya for previous channel, pero dahil tinanggal ko yung channel ko na yun, and this is my new channel for makeup ideas, kasi gusto ko talaga mag-makeup ever since the world began. So please, don't forget to subscribe my channel, Jhen Ordioso, and click the like and the notification bells, guys. So, ayan, maraming salamat, and let's start. So, ayan, let's start. So guys, the first one, syempre, these are the materials for Blackening Shampoo Tattoo Eyebrow. Blackening Shampoo. Ayan, worth 10 pesos or may mas mura man. Ayan, pero nabili ko siya for 10 pesos each. And of course, kailangan natin ng cotton para sa panglinis. And of course, mixtures. Ito, mixture. And water. Ayan, water. So, ayan nga guys. So, maglalagay na tayo dito sa ating mixture ng... Ganito lang guys. Wait lang. I-mix lang natin siya. And mix and mix. Ayan. So, after ma-mix, it's time to have brush. Ayan, yung brush na pang eyebrow. Alright, kailangan tayo muna maglagay ng eyebrow sa ating kilay para sa ganoon hindi tayo mahirapan. So, gagamit ako netong Saisley. Dinalag kong ginagamit for my eyebrow sa aking kilay. So, ito yung gagamitin ko, guys. Ayan. So, maglalagay muna ako bago ko lagyan nito para maayos ko ang aking eyebrow. May pencil kayo na eyebrow dyan na mas okay siya para... Pero ito try natin to kung magtitint pa rin siya or hindi. Na may eyebrow para hindi tayo mahirapan, guys. Ganyan shampoo for our tattoo. So, ayan. Lagay lang natin here. Gawa tayo ng kilay natin. Ayan. So, let's put up here. So, ayan siya. Maganda siya guys, lalo na kapag may mapupuntahan kayong event. Maganda siya. Kasi, para hindi kayo magkilay ng kilay pa. So, ayan. Okay na yan. Dati sanay ako mag-pencil. Ngayon, feel ko parang mas gugustuhin ko na yung liquid na eyebrow gel. Ganon. Parang mas feel ko naman ngayon. Ayan. So, itatry lang natin ito kung mas maganda ba siya. Kung mas maganda siya kaysa kay eyebrow. Kung gusto niyo mag-eyebrow tattoo for just how many days? 3 days. Ganon. 2 to 3 days. Tatagal naman siya. Kung may mga lakad kayo, ganon. So, you can use this technique for your eyebrow. Lalo sa mga walang eyebrow kagaya ko, guys. Alam mo yung feeling na parang ang pangit-pangit mo pag wala kang eyebrow, ganon. Kasi para sa akin, kilay is life. I know, kilay is confidence. Kilay is my only confident. Confidently beautiful with a heart, diba? Sabi ni Pia Porchbeck. So, alam mo naman, kapag walang kilay, ang pangit-pangit. Lalo na pag ako, hindi kasi ako pinagpala guys ng kilay. Alam mo yung feeling na ganon. Tapos mga kaibigan mo, ang gaganda ng kilay nila, diba? They were blessed. Blessed pa rin ako kasi wala man akong kilay. Ang taas. Wala man akong kilay, but I have swirled. At
pinapanood nyo akong nag-vlog. So, okay na yun. It's a blessing dahil we live in this world. Diba? Agree ba kayo dyan? So, kung agree kayo na contento na kayo sa inyong mukha, you live without any sickness, diseases, or anything, then just be thankful, diba? Kaysa yung mga pinagpala ng kagandahan, ng mga mayayaman, but they were sick, diba? Nagbabayad pa sila ng milyon-milyon para lang mabuhay ng matagal, pero at the end of time, they were still die. Ano naman tong ginawa? Ayan. So, this is my kilay. So, it's time to put the blackening shampoo, guys. Muna. And then, unahin natin dito sa pinakagilid kasi pag dito, kakapal siya. Ayan, di ba? So, dito muna tayo sa pinakagilid-gilid. Sundin mo lang yung ginawa mong kilay, guys. Nag-iba yung kulay. Gentle. Sabi nila, dapat maging gentle, diba? Especially boys, be gentle to your girlfriend. Oh. Sundan mo lang yung kilay na ginawa mo, guys. Then, pag naglalagay ka dito na part, dapat, hindi mo siya damihan, konti-konti lang. Ganyan, konti-konti lang. Let it dry. Let it dry. So, then, sa kabila naman, guys, patagalan mo siya with 5 minutes, ganun, para talagang tumatak siya ng tumatak. Wow. Ayan, sa kabila. Man. Ayan. Be careful lang kayo kasi pag alam nyo, kaya ni-recommend ko na magkilay kayo kasi pag once hindi kayo nagkilay, dinaretso nyo to, guys, talagang hindi nyo yun mapapantay ng bonggang-bongga. Kaya magkilay muna kayo. Then, put this eyebrow, this blackening shampoo for your eyebrow tattoo. Kasi, alam mo, yung una kong vlog nito, gumawa talaga ako, dinirect ko siya, hindi ako nagkilay. Then, ang pangit kasi hindi siya pantay. Tsaka, ang pangit ng shape. So, kailangan talaga magkilay ka muna. Oh, no. Oh, parang, sino pa tumaas dito, ha? Pero yan mo na yan. Tamad na akong manglinis yan. So, ayan. My gosh, kills me this. Hindi siya pantay, pero kung tignan ko, okay lang naman siya. Diba? Nobody's perfect naman. Kahit hindi perfect yung kilay ko, I'm not a perfect. So, ganon. Ayan, tignan mo. So, dito, tanggalan natin ng konti. Uy. Baka tumatak na yan. Kailangan bilisan mo lang. Kapag kung bigla kang, example, bigla mong nag-pass, then agad-agad mo siyang tanggalin kasi magtatatak yan, guys. Naku. Hirap. So, let's just wait lang, guys. At lagyan ko konti here. Ayan. Kapal na tuloy. Ang kapal, oy. Lagyan ko dito konti sa baba. Kasi feel ko parang wala siya here. Ayan. So, let it dry. Ang kapal talaga nito.
Masyado siyang makapal. Pero hayaan na natin yan. Hayaan na natin yan. Kasi hindi ko na siya pwedeng tanggalin kasi nagtatak na siya. So, okay naman siya, guys. So, wait guys. Ayan, I'll be back for after 5 minutes. Ayan na nga, guys. So, it's time to brush. Tanggalin natin kung effective ba ang ating ginawang review for this eyebrow tattoo na blackening shampoo. Ayan. So, let's just put some water here sa ating cotton. And then, let's wipe. So, ito try natin guys kung amazing. Ayan. So, ayan siya. May natanggal pa siya kasi 5 minutes lang siya. Pero tignan nyo guys, in fairness. Oh, diba? Hindi siya masyadong makapal. And I love it. Ayan. So, hindi siya masyadong nag-tinted kasi hindi na maraming buhok here. And this is it. So, ayan na nga siya guys. So, ayan na siya guys. So, that's it. So, I hope you guys enjoy and try this very amazing eyebrow tattoo for 2 to 3 days only na blackening shampoo. So, ito siya guys. Pakita ko ulit sa inyo ito. So, ito. For just only. Nabibili po siya sa Mercury, kung saan-saan, sa mga store, drugstore, pharmacies, anywhere. Bibili siya guys for only 10 pesos or may mga 9 or 8 pesos or both from my own money. And guys, before I end this video, please don't forget to click the subscriber below here on my channel and click the like and the notification bell. Ayan, so maraming salamat at nag-enjoy kayo sa panonood ko guys. So ayan. Bye bye guys.